Good day, everyone, and welcome to our podcast. My name is Calperi Swanted, and I am your host for today. My name is John Lester C. Ong. I am Machine JP Halad. I'm Engineer JP Dormas. My name is Clark Michael Pilisma. Today, we are going to talk about the 2012 earthquake. We're going to talk about an overview of the event, the emergency protocol set before the event, discuss the effects of the event and the immediate aftermath, and discuss the response of the government, private institutions, and victims. So, at 11:49 a.m. on February 6, 2012, Negros, Cebu, and nearby islands of Western Visayas region experienced a 6.9 magnitude earthquake. According to FIVOX, the earthquake was generated by a thrust fault movement with the epicenter located in Tayasan, Negros Oriental. With a focal depth of around 10 to 15 kilometers and intensity 7 was felt in Tayasan, Vallehermoso, Himalalod, La Libertad, and Gayhulngan, Negros Oriental. Intensity level 6 in Negros Occidental and Cebu, intensity 5 in Panay Islands and Bohol, intensity 4 in Leyte Islands and Dipolog City, intensity level 3 in northern Mindanao and Bicol area, and intensity 2 in Samar and Camigan Island. There were around 1,800 plus recorded aftershocks, and 100 plus of those were felt by the people in the area. So, from the event, a total of 51 dead and 112 injured, while 62 were missing from the landslide sa Solomon La Libertad and Planas Guilngan. So it wasn't just an earthquake, no? So 46 minutes after the earthquake, a level 2 tsunami alert were reported. It was cancelled after extended observation of 2 hours. So many mga tsunami waves were as high as 5 meters and struck barangays Martillo, Magtalisay, and La Libertad, and several other coastal areas that was also affected by the tsunami. And there was also evidence of liquefaction that was reported in Ayungon, La Libertad, Gihulngon, Himalalud, and Tayasan. So, the total cost of damage to infrastructure was approximately 384 million. So, nag-indicate yun nga, daghan yung infrastructure na maguba after the event. So, moreover, the total of population affected is 180 barangays, 9 municipalities, 2 cities, and 2 provinces in Region 7. Is estimated to be about 63,000. So from all that information, we can really conclude nga the 2012 Negros earthquake was a devastating event. Now, let's talk about sa emergency protocols in place before the event. So, first and foremost, I think na substantial na itong ilang mga protocols beforehand sa earthquake, like katong the cover ng mga protocol, yan na, kay since geographically, wala nila na-detect na na-default dito. So, para na ho, it's very substantial na. Like, okay na. Okay na dito. So then the question becomes, when do you act? When will you prepare? I think that these protocols, these emergency protocols nga you mentioned, the Dr. Bern told, they are very household things na nato. Like very common na nato as a young child. Every time magkasi makalitag bother nga earthquake drills. So makiba na nga earthquake drills, what to do before, during, and after. And the Philippines, so mo-add ko nga ang Philippines is part of the Pacific Ring of Fire. And that means that ang kaning emergency protocols is in place due to the frequent seismic activities. However, ang kaning Negros nga earthquake, this was caused by a movement on a previously undiscovered na fault line
ang kani, if we undiscover, then nag-suggest si siya nga, ang kani existing protocols nga atong i-mention ron, di na siya comprehensive enough, and nag-need siya o mas extensive nga geological surveys, mga risk assessment, para in place, aning, if ever na nga ito mga earthquake. Hindi, murag na overthink na kayo ka. Given na lang unexpected, pero wa man lagi dyan na-detect. So, mostly, mara dyan nila ya, that cover node. So, Substantial na to. Substantial. So, what do you think? Maad pa dyan ni mo, Ana, para... Maat ni mo, ang basic concept, basic nga aspect of disasters, which is ang preparedness, ang idol, si Benjamin Franklin. Mo din namin nung duman kay, pagka high school ko dyan sa mga quote nga, kanang, by failing to prepare, you are preparing to fail. So, mo ang point nga, familiar na kaduta sa mga protocols on what to do before, during, and after an earthquake. Naka-experience sa mga earthquake here sa nato, di ba? Naka-experience sa taong mga earthquake. And me personally, whenever ganit na earthquake, more ako, nonchalant ako. Like, okay, na earthquake, nakita mo na kanang na earthquake, so ako nang-think nga, Dr. Bernhold, bro. Honestly, mabuhat ba na to? Di ba? Magkuhat pa sa liba. And maybe, dili mo kam na hang urgency, and maybe, part na to, ato na ng mistake, nga atong i-take for granted ang kanang situation. Unja, kadong nakahibaw ta nga undiscovered dahil si Jama fault. Of course, there would be less stress ato nga protocols atong duck, cover, and hold, less implementation. Kay, if ang government were to do nothing, then ang community, more pugwa ang community. Kita, normal naman na to nga maka-experience man ta of earthquakes, then ato na ganing reaction kay what tay buhaton, what more na lang nila nga wa sila kay baw nga unmap ang mga fault ay kanang earthquake hazards nga kanang areas nga to. So, mas dito sila makuan nga dili jud mas less jud ang ilang sense of urgency kung na jud earthquake mahitabo. Kay if na gani lang mga maps, then makaibaw do sila nga ala kanang nami possibility, nami chance nga ma-affected may inganin. Nasa like ano. Pero I guess one of the main reason man jud pod nga like wala jud proper emergency protocols regarding sa earthquake kay wala man lagi po recognize nga active fault adto nga area. So of course murag siguro sa mga government or sa mga kuan adto is wala sila ka-think nga na I need nga mag-add og other emergency protocols regarding earthquake. So like sa ato, if ever nga na ay unrecognized nga active fault, so same siguro sa nahitabo sa ila is wala jud po'y emergency protocols nga maset. Kay wala man lagi sila kahibaw nga na ay active fault. So wala sila nag-set og mga like comprehensive nga emergency protocols like detailed ones. Pero then at least if kintahay map mo ingon tanan nasat na tong mga maps na future, then at least like active na then at least with bisan pag naman jud sila i-set nga plan. Kay if at least na guide nga dili as high ang casualties sa nahitabo ani. Kay unprepared sila, then malamang kaya jud ang mga Do you effects. think ma-apply gyapon na if na sila sa rubble? So what do you mean? Like ang ilang pasabot is like kuan naman good like na-identify na. So dapat or ako man pod if I agree nga understandable nga wala joy proper emergency protocols, pero given man good nga like maka-experience man good daghang earthquakes, like so at least man lang na ay siguro proper regulation regarding sa pag-build sa mga infrastructures and mga ina na po, I mean, nice mo po, dili jud nice. Like for example, ang ilang emergency protocols after the earthquake, di ba kay, as mentioned by Alke, may released din sa sila o warning regarding sa tsunami. So,
So, siguro even though walay proper protocols, inana nga place mismo, kay bao naman pod sila or like the governments or official, kay bao naman sila sa unsa jud dapat buhaton if na ay mga inana nga mahitabo even though dili exactly nga mga protocols to ara nga Sige, area. lagi, if you live in mountainous areas, then you experience a magnitude of 6.9 nga earthquake, then I think, go, Like plans. like, mara naman, ang imong yung first point, ay imong first nga buhaton is hala kung sobrang dyan, na kay possible nga aftershock. So maybe mo evacuate siguro ko yan na. Then at least, imong ikuha imong self, safe ka. Yan na. At, Mark. I understand. Ikaw, ano kasi? So, so I guess mo to, makakonclude ka nga, well, it was understandable, nadyo pa yung mga lapses sa government. So now, let's talk about the effects of the event and the immediate aftermath. So the 2012 Negros earthquake generated a 75-kilometer long surface rupture along a previously unmapped fault and resulted in extensive landslide, localized liquefaction, lateral spreading, a tsunami, and widespread damage to infrastructure near the epicentral area. So grabe jud ka ng mga effect anay nga earthquake no, like nay one nga tanang dead si Jabber na. One of the dead, fairly included nga count was a young woman daw. Nabasa niyo na ako nga. Whose body was dug out of a landslide in the mountain village of Solongon in La Libertad. So there were, nagto nga time, unknown number pa jud ang na-shock under sa mga rubbles, houses nga na. Nay footage nga makita nimo nga ang woman kay nang wail si Ja o for help. Asa buhay ba si Ja? Oh, nag-wail gani si Ja for help. Ja, like, imagine sa kana na kani woman, unsa ba like other people nga naka-experience og gani. Ang kani nga disaster kay hayi televised pa si Ja. Like kita ko mga clips nga kanang ni cover ni nga disaster internationally na ang gipang sulti ba nila is nag-need ko nag-help ang mga tao sa Negros na then kanang makita nimo mga kanang drone nga clips nga mag-spell out sila sa floor og mga food ingana makita pa kag other clips nga like kanang natabuna na yung mga bahay. Then normal residents sila nag-dig out, try to dig out mo, try to recover ang mga bodies. Like, wala sila equipments, like, try na sila, like, grabe jud ang kuan. Yeah, aga pong like, most deaths naka-cause jud is landslides. Kay I don't know, siguro daghan jud po mga areas sa bukid nga nagpo-jud. So, basta kay, di ba, sa 62 missing kay katot sila tanan kay due to landslide. So lagi sa effects pod katong imong gi-mention gani nga is around pila to? 3 million ag infrastructure damage. Pero according sa study sa Silliman University, ag damage jud is moabot into 2.3 billion kay gi-account na nila ang mga livelihood nga nangawa, mga damages ato kay aganing katong 300 million kay mostly kuan man to like physical mga building nga naguba like inana building mga school nagaguba nagka-problem ba jud bud sila sa water so after ana nga earthquake after ana nga disaster is ang problema jud is katong water nila kay like then of course ag housing kay daghan mang naguba even though di ba around 63,000 ang affected families then I think 8,000 more or less or probably more 8,000 ato is najud sa evacuation center ang evacuation center ba kay like most like himo ra ba nila kay
kay wala man sila proper evacuation center kay mostly ang evacuation centers mga ina nga disaster kay schools, di ba? Diya, nangaguba man kay, di ba, earthquake lagi. So naghimo-himo ra jud. I like nag makeshift something na jud og mga kuan. Pero like after nga to kuan ba, di ba? So ang government ning donate og 1 million para sa kanang mga temporary nga housing para sa mga residents. So after po sa so ang mga tao nagkuhat po sila sa government nga tagaan sila og tagaan sila og house sa mga residents ingat to kay kuan man. Murag What do you mean? So ang mga residents ning-promise ang government sa mga residents na tagaan sila og housing no sa mga kuan kay murag so kita ha? Wala nang bay. So ang mga residents nagkuhat gyapon pero unfortunately I mean murag dugay-dugay to niya murag aron luya sa mga residents kay stay ko sila sa mga temporary nga lang ipanghimo nga house. So mga this just goes to show the kanang aftermath of an earthquake. Gamay ra kita bang ano? Scarcity of food and water, loss of Gani, kay electricity, loss of life. Lack of resources. Bisan pagdaghan manggong manabang is ang problem is dili tanan matabangan unja if ever pod matabangan is kana ra yung mga basic need mga basic needs unja ang kuan ba ang problem ba jud like na-mention ka to sa study sa Silliman University lagi is ang problem is nawadan magug livelihood ang mga tao. Dili man wala man sila natabangan para to recover. Instead is ang gitabang ra nila is kanang like food lagi for day to day nga mga makuan. So I think na-mention po to nga ang kani is ang kato nga pag-help is milas siya og 3 months sa provide sa food. So, I think mas better unta if nag-focus sila sa pag-restore sa mga livelihood ato nga mga naapektuhan para murag sila na maka-provide sila self instead of kanang mga basic foods na lagi agi koan. I think maupod na gi-focus sa study sa Silliman kay ilan yung gi-emphasize nga ang katong recorded nga infrastructure damage ra is 300 which is very far sa ilang estimate nga 2.3 billion kay apil na jud to sa mga livelihood lagi. So it's either you feed a man or you teach him how to feed himself. Yeah, that one. So, now let's proceed na po sa response of the government, private sectors, and victims. So, Di ba more immediately response nung sa Earthquauke? Oo, patong sa Deploy sila doon sa response team. oo. So murag mag-preface siya tag-say ani nga kanang masarani bad like did no joke jud ang mga aftermath ingani then like discuss naman siguro ta og unsay response nila kay di mo tayo nga lab kuwang dili may nga kuwang ilang kuan bad ilang response na kuan kay at least thing may response sila. That's sila gitabangan. Yeah, sa ato pong point of view kay murag most ang mga reports mangud pod moingon man jud pod nga like nadyo mga response sa government o kawan. Pero listen, di man pud ta kaingon kay we'll never know kay lagi sa gi-mention ganiha nga bisan pag na-respond dili pud tanan ana. So siguro nay uban nato naka-feel nga bisan pag daghang gihatag wa sila na-receive or inana. So I think daghan yung tawag aning ano nga personal like estimated nga nahatag is combination na ni siya sa non-government organization is 41 million. This was kanang February 20 ni nga what do you call this value nga nahatag 41 million pesos. So this include na ni sila sa foods o non-food resources or items like medicines, inana. Itong 7 million na kuan
7 million. Paano? Elaborate ha? What is 7 million? Hindi, please elaborate. What? Saan 7 million? 7 million ang budget. Katong sa government. So, para sa mga kan, katong houses. Ang kawan. 1 million para sa katong temporary rock. 7 million. Kato ng proper houses. proper houses. Okay. Ay, similar atong sa Odette nga, nang hatag sila sin nga. Okay. Para sa katong hatag sila sa katong... Pero dili to immediately na hatag. Dili to mga dugay-dugay pa to. Dugay-dugay pa to. So, dugay jud sila nag-stay sa mga tents. Dugay dyan sila nag-stay sa mga... Dila ni uban nga, di ba pila to, 100 ka aftershocks ang na-feel nila. So, 100 plus. very cautious, out of, pila to, 1,000 pa. So, mga kuya na today? Yeah, 1,800. after sa kanto nga earthquake, very cautious na mga people. Okay ba ako dapit? Okay, sure. Pero, very sila, skeptical sila mo balik sa ilang mga bahay. Kanang bisag pag naguba na or what. Nagstay sila sa plaza for pila pa ka days sila nagstay na to because nakadlupod sila. Away from Dili- Away, nasa lang sa plaza, open na space. Very ko ano family. Oy, nakabasa mo po ko nga like ang DOH nag-provide sila of psychological nga mga check-up. Mga rehab, rehabilitation. We're ginagawa. Nag-access Okay ba ka? Nag-provide ang DOH og dili jud daghan nga mga personnel pero they were able to provide man pod nga at least mo assess sa mga especially katong mga nawad-an jud kalit ba ya jud daghang na trauma same sa imong giingon nga bisan pag okay nag ilang mga bahay is di gyapon sila mo balik kay especially kato siguro sa mga nalandslidean kay di ba sa recorded is 62 missing. Wala sila gi-declare as dead. So meaning na natabunan na jud to sila unja. Imagine if mo go back ka ato nga places like it's Traumatizing. yeah, we're siguro sa dili pa kaya. Yeah. I don't know karon. Ang kasad mo pud nga like wala jud pud to na recover tanan. If like, imo pa tong mga relatives tong nasa landslide, pero matatak din sa imong mind nga ang ka-unlock dito niya, ang ka-traumatizing sa mga tao. So, uy dun. Yeah, so going back sa response sa government, unsa tong emergency unsa? Yeah, unsa na disaster emergency relief funds? Yeah, kana sila. May respond man pud sila dito. Like pero ahong kuan is na-recorded la is 4,500 ka families. Most affected families niya. Moro to ilang na respond na murag nahatagan job relief. So pila ka thousands nga affected for 5. Yeah, pila to 1,600 affected families. 180. 180. So may sa uban sa sa 180 dili man pud to sila tanan nagrabihan. or pero maka-rebuild na sila balik. About 320 persons. Pero kung sa may like, 320,000. ka-unfortunate nga na kay dili kanang dili ang kanang recovery, dili tanan ang matabangan. Kana pong emotional. Kana jong dili tanan matabangan. Kay bisan pag unsa kadaghan nagkuan kay tapos na pa na yung mga problem sa paghatag, di ba? Same sa experience When with siya natin. padala ang corruption. Gani, same lang is na experience sa Odette, di ba? Bisan pag daghang relief goods, Ang yabot sa dinas. dili jud mas stuck Rice. na stuck wrong with puguban so inana jud. So pero at least I guess at least like immediate jud pod. Tapos pa sila response. Pas man po response. Pero again, pas pero not enough. Not enough. Not enough. Pero i-receive na lang natin unsa. Dawaton na lang unsa. Choosers. Ganes. Unsa out naman?
Moral sa Ano ra sila sa Ay, kato po yung mag-mention nga katong like mag-stand out something. Oo. Mura lagi pagtanaw ng Or clip sa SOS. YouTube like sa mga TV coverage news ayan na maka-relate jud na dili at ang ato nga level pero ako experience sa that like sa amo sa Malitbog like bisag sa roads makakuan kag mga SOS mayangan na like very kuan jud maka-relate ra ta in a way pero not nga pa nga level. Grabe Yeah. po to. Grabe nga kuan. So kani istorya ron is very like surface level na wala kay bound sa like depth na. Okay, wala mang Wala good jud sa ta. murag in-depth nga murag documentation. Wa mo pa yung murag documentation jud sa ilang experiences doon. Pero based Pero sa okay. based sa akong mga tanang work, ang kagrabe jud do. Or nalugod jud ko sa mga tao kay Pull out the kag body Oo, magpula ng body unya what if like more if Masulti ako Siya inana jud pud kay during inana nga mga times kay mo apil na ba jud kung mga civilians of Oh, yeah. on behalf. So most probably na jud uban nga kaila na nila ilang na nga pull out or something. Kailangan pong gumili. Gani. mga sakit. Out of debris, mo pull out sila iyan ang alawas. Very unconscious na. So, what am I ma-add? So, while the 2012 Negros earthquake destroyed a lot of properties, livelihoods, and lives, that event was also an eye-opener in terms of setting proper emergency protocols in the area sa Negros, or even in areas in the Philippines. And The lack of kanang preparedness. Set that example. yeah, Lack of preparedness leads to a higher casualty. So murag kani nga event, maka after ani nga event, di ba i-mention ka ganina nga after ani nga earthquake, mo pa sila nagkuan og proper nga mapping, mo pa sila nag-set og standards para sa mga infrastructure. yes. After na sila Murag na sila yung mga Diba, murag na po na yung fault today, so should we be cautious? like na yung mga project plannings, Yeah. anja kanang construction, like mga regulations na budget sa pag-build sa mga infrastructures. Dapat din ang substandard. So, yeah. So, that event served as an eye-opener in the evaluation sa region or sa place that weren't recognized as host to major devastating earthquake. So, while it's sad kay daghan yung casualties, pero lesson learned na lang po sa You have to be prepared. When we prepare. Also, if ever mag-earthquake, mag-back cover and all. Babe, di ko nandito pa sa likod. Di ba na-very fault na rin sa fault man? Pero basta kita ganito, prone tang iyan na alik. Kay wajud po tayo. Paswerte ay Oo, naman. pati earthquake, kaya like grabe yung earthquake nga na-affected ta. So like, di jud po ta. Tapos sama ko ngayon, di ba last month ba? Kada sige earthquake. Wow! Legit, no! Maingon silang, same silang direct nga, ang gusto ko dito ko to. Aga ko Okay na feel, Jud. na-feel ato, pero naman ko na nga feel. Siya, kaya ba kawara? Uy, wala ko sa Wala, naging na Jud. dyan. Or PM, Earthquake. Wala, earth. Kasi dun sa open Facebook check. No, magkuha ko bagay sa'yo na ma-post. Tapos aga ko, kayo ah. aga ko Jud mo check ko kung ga-hallucinate ako. Or yung earthquake Jud. So, ano nga, pingan na lang, dapat prepared ka, dapat mo, dala mo, dapat Grabe na maka-advise ko. Dapat, Gani. So, Muna, Clark. prepared to that, like, one, prepared to that always, bisan, one, hindi ta makampante ba? especially kay like Tanjung earthquake, there's Philippines. So, earthquake and storms. Storms. Like, once pala kayo. So I guess that's it. So thank you for listening. That's all. 2012 Negros earthquake. Thank you. Bye bye.